So, tatagal daw ako kay first day ti trabaho. So, nasapa ka na rin. Hindi bakit ka nakaturog pa lang na. Yung naging tuturog lang. At naglutok pa iti ako. Pambigat na eh. Ikirog ko lang atin eh. Ikirog ko yung nabati darabingin na po tapos at na ako. At ginatang ko nga pintang hindi ko. Ginatang ko nga pindang hindi dinadyawan. Di ba ginahagatang titlo. Galman. So mati si Den tata. Nayon na. Nalipatan may gamin. Di pala talaga. Punta nga yung malipatan niya bakit? Malipatan. Ha? Malipatan naman. Okay. Bakit prati ko ako? Patak ti bawang. Sarit ka pangkirog ti ko. Pangkirog ti... Napoy. Napoy, alam mo nga. Kirog ko ti ko, danaw. Diba? Ya. Kirog ko, danaw. Prito ko nga di sa babo yung kamit din na eh. Sobrang mitlom nan. Medyo... Ha? Medyo naluyak yung nabo na eh. Narinig ko nga kalito eh. Narinig nga prito nga kan. Naramay din nga kan. Naramay din nga suka. Prito ko pala tipinda nga ako. Bago ate ko. Kinarog. Nagbagas. Nakoy. Napo na. Yung oras na eh. 5:17. Basta yung oras ang agaling naman. Alas 7 sa reklong dami trabaho ko eh. May kita yung ako nakahanger natin ka. Inhanger ko grabe na kuto na eh. Pati pindang. Asorte dati ako. Dati sapsap, dati dilis. Ano yung nga atin eh. Medyo nalapad mo tayo yung sapsap natin sa bali. Nusap-sap ko makikwa. Buo lang suna. Mga pindang. Matikit malimit. Dati kaya di ba ako na eh. Dati tipusit. Pusit nga pindang. Nalutong mitlaad para kung maging nalutong. Bilis. Ang kami kahit sapsapin. Kaya po isapsap na. Isapsap. Buso na pindang. So tawin pa yun. Maksitin. Ito na sigod ko nga daw. Numit na nga ito eh. 3-4-100 dati ako ko. Ang yung mga takluan. Ano yun. Assorted. Sarap at sapsapin na ako. Sapsapin yun. Ano lang sapsapin yun. Ito ako, bisin nito sa report mo, alis na. Ano ang gutom na sa akin? Ang dami ka naman kinain sa gabi. Ha? Yeah? Ngayon na lang? Ayun ko niya lang. Ngayon na lang. Kaya po dito, pamit. Pusit na dilis. Ay, pusit na dilis. Pusit nga, pindang. Ito ano, itlog. Kumahan. Nalipatan may kumahan ng itlog. Nakutunin ito nga rin. Pero di ko itong tatakot ako. At ganda niya maging matutulong. Pag-ruwarte ko itong tapos sa apol dati ka rin da. Pinagornong da. Yung naluto ate ko na ako. Pusitin. Hindi na may kapambigat. Ito nga, dabay ko makamatis eh. Kaya nakalak kamatis di kalmahan. Nalipatan. Ba't na pumalak kamatis eh? Siyempre ano kinarog mo di mawanti. Pang-aswang. Pang-aswang. Mo di mamatis din. Kaya ako mamati kayo tiga. Aswang-aswang ako muna ba? Kapurang matrambigat. Hindi ba? Sabi. Kapurang sa matrambigat ta. Dublikan to taman naman.
Ha? Pagdubligan to tamaan ng tawang ulit. Well, May wasak na natin matig-marinda ang lamat dyan. Iti soft drinks. Nag-create yan, iwasan niya kung talaga madin. Tantol iwasan mo madin. Pwede kami nag-pig sa tia silik ko ito. Yung simit mo na yung pabin tanlo may lukpat ng soft drinks nagbalay. Yung matuti ko ito. Acidic ko. Ito yung naputik balin nyo ka. Daily routine ko. Tanong yung mga anak di kantin ko. Mga anak kantin kits. Adi ka takin siya na skit ko. Kurang sa nga di bubayada no ka. Oo. Sa kantin ha. Yung binabayaran ng ano ko. Utang ko. Kada 15 days. Dahil kayo nagdaw mong mano ka ako. Natin. Marat, kaya na tayo. Sabay ko ako. Sabay suka. Pagsawsawan. Wala nga tamaan na po tayo ako. Basit atin na po eh. Mabibising ka? Mabibising ka nung bita po. Magan pag sa lunar tatan eh. Ha? Ha? Ayan. kulang na yung kon mo. Pagkain mo. Ayan eh. Kurang na jay? Kita ba? Basta kurangin talaga ako. Lagi mas gisidain. Ano? Ata lang, yung napoy mo? Ay, dala na ba sa'yo? Umuwi ka niya ako na pa magdakilang araw. Kurang ayo ba sige na ko eh. Kurang natin. Anong santa? Sige kurang ata. Luto na tapon ta ako. Medyo kurangin talaga din na po yun eh. Ha? Kurangin talaga din na po ita. Yan ano yan, pusit. Pusit. Yung orto. Hindi, ayan. Nakakurang talaga niya. Wala kurang ata. Kaya marinda ba ako mamaya? Ngayon ako tamaan tayo. Lutang. Simot. Simot. Magbili na kami na. So, di gusto yung ka. Surto na na maligo. Yan na. Ito muna ako. Hindi ko sa palapo. Hindi naman tulitin. So, kapos na hindi ko sa ako eh. Tapos kultibuk ko manin. Oray lag ko ah. 6:30 na sa ispa lang wait. Bok, kumaya. Kapan na kumpra. So, oras yun ako. Pakuha na ako. Panikarwasan din. Yun na ano. Nakon. Nakon. Ano ka? Ano ka? Ano? Nakon. Ano ba? Ano oras yun? Dati persa customer ko sigod niya ako. Nandarator ka na po. So ate, G muna customer ko na ako. Animit lang nagluganan mo yung napan dinadyawan. Siya may nakatawag ng washing tata. Tapos napapunto sila ba city makina na po tayo. Aduwin nakapila tatay Giant eh. Ihabol ko ate, baring may habol ko pa kailangan dun sa asikod gamin eh. Medyo may kao mo nagmani ko tata na. Ano simingit iji ko ah. Aun simingit di pwesto iji gid. Kada simingit di lamon. May habol ati lugan ni Sir Romel. Tilugan ti customer ko nga. Sa takin na natin pagkukusingin na lang ati lugan natin eh. Ako sa wali. Magdaman iti lang siguro awanak ti mga bulan. Balik pati ang bulan awan tapong sarwasan. Bayag. Sir Rico ati lugan na yan.
Uri ang customer tanya kung pwede kakadwa, kung pwede kakatakan. Hinapilan niya po, dua. Tanlo. So aja po, naman tatagis na tagubra. Ang pwede kakadwa kay. Another one. May paturukan ko na italig na. Tanlo kasi yung pinakapila ito. Ang kasi yung set tayo. Hi Black! Yun! Ay, nalpas ko ti Kwanapaw. Nalpas ko ti may kadwa nga unit time. Aji mo na tatay strada ati met Hilux tata. Mabisina mat time. Yung orasin na eh. 10:30 taon. Manual pa ati drive ko na hapaw. Wala lang may kawat na agmaneho. Dahil taman ti sa runukon. Honda Jazz. Honda Jazz. Hindi na po di Honda Jazz na eh. Hindi po rawid dyan. Di ba dyan ti parkingan mo dyan ti ba? Pintura ay painting area ni Sir Arain. Hindi, damit ti pa. Dahil nakapark. Dami nakapark. Damit time. Ito yun ah. Sarong ito hindi ka na ah. Sarong ito kotse na may isa. Hindi ko magkabilin. Ano yun? Kotse. Kasi pintura mit lang ni Boss Mati Apaw. Ito banda. Painting area. Naunti ka. Ako pa iti customer na yung may papintor. Ito na yun. Honda Jazz may tatati sarnok Apaw. Ngayon unit. Matic. Manual matic kami tatati Apaw. Akong tipid-pilin may drive. Manual matic. Gara kong TV ah. Puto. Ito po brami nung ito dumat niya ako. Naluglugan. Aircon kami naka. Yung mami nga ginapayag na par niya. Sakto lang. May katlaw. May katmalpas ko pwede baka grasto si Apo. Zeka patak nga karwas. Kasi mitaji hindi mga tawi nga nagkarwas ito eh. Kasi maji hindi mga tawi. Bayag. At Dama kakarwasin natin ito mga panakimahan. Mabisina ko. Kurang may kinang kutate kami nga na ko eh. So mga tatake mabisina mo din. Pinakakamit ayan na po. Pinakamerin dami naman. Ang ganda na ginagawa na ayam daw yun eh. Ang ganda. Nag-i-obeng. Dahil tila kayo dito kadami natin eh. Nakasabong-sabong tibado na. Kabagyan di kita talo. Hindi kita upat. Adi lang po. Ang taman-taman eh. So nalpas man din may salukan din na po. Panapilan. Puro man ti makan kaltawin. So unti customer mit banda na po. Itiglaw lokit na dito ko ni. Ado ti wara. Kita. Wara-wara ti karwasan. Nanda makit dalo sa adik kita ba? Nga wara-wara. Ta narugit. Stabo na yun. Pagkita ka di kwan. Pagkita ka di oras. Ta. 4:21. Dan dama kita kalak ti kawit pareya. Sa nag-aalak ti pareya na po. Hilaw ko ti balatong siden makin bakit ng dama. So ato dyan ka pareya na po. May isang bugkos lang ta sa manayatan. Pangdaw ko ti balatong. Ti glaw-law na puro pareya. Sa ti marunggay. Isarnok to at ang alaw kanti ko. Mga lakto ti sardinas ta ay lap ko dila po. Habol pa po.